So, first is, i-introduce ko muna sa inyo yung mga assemble equipment na kailangan. Like, yung stethoscope for auscultation, then the alcohol for the proper hand hygiene, and the marker or the pen. So first is introduce ko muna yung sarili ko. I am Joyce Ira D. Montepalgo and your nurse for today. For the client verification, you are Mr. Jose Francesco. Then provide tayo for client privacy kung may mga kailangan na tanggalin si patient sa katawan niya or whatsoever. Then yung kung may kailangang isarado like yung mga curtain, ganon. Then next is perform tayo for hand hygiene, proper hand hygiene. Before tayo magkaroon ng contact kay patient. So, ask muna natin si patient if bago tayo mag-proceed sa assessment, if meron po ba kayong family history of illness or yung mga sa pamilya nyo merong mga sakit. Meron kang allergies. May sakit ka ba na tuberculosis? Nagtitake ka ng mga gamot, ganon, vitamins, ganon. So, yun. And first is inspect natin yung shape and symmetry of the thorax and posterior from the lateral views ni patient. So, titingnan natin yung posterior thorax ni patient, if may any problem ba sa may likod ni patient, kung yung bone ba sa likod niya is naka-curve or whatsoever. So, wala naman. Inspect lang muna natin siya. The next is inspect for spinal alignment, if may mga buto nga siya na hindi naka-align sa may likod niya. So, kapag tinignan naman natin, wala, normal naman siya. Then, ask natin si patient na tumayo para ma-assess natin kung yung 3 normal curvatures niya, which is yung cervical, yung thoracic, and yung lumbar ni patient. So, tayo po kayo. From the lateral, ipapakita natin yung tatlong normal curvatures ng spinal ni patient, which is ito yung cervical, then ito yung thoracic, yung gitna, then yung lumbar sa baba. Then, i-check din natin if may scoliosis si patient, like yung sinabi ko kanina, yun yung misalignment ng buto sa likod ni patient or yung sa spinal niya. So, normal naman siya, wala namang any problems bukod doon. Sige po, upo muna kayo. Then, next is palpate natin yung posterior thorax ni patient using the back of our hands. So, titignan po natin if may any bulges, tenderness, or sa abnormal movement sa may likod ni patient. Kapag ipapalpate natin yung likod ni patient, is gentle lang yung pag-palpate natin. Huwag masyadong deep kasi pwede yun maging ma-infection yung likod ni patient if may any problem siya or masasaktan siya. So, normal naman, wala namang any bulges or wala namang abnormal movement sa may likod ni patient nung pinalpate ko siya. So, next is palpate the posterior thorax ni patient, yung posterior thorax ni patient from respiratory exercution. So, yung palmar surfaces natin is igegento natin, then i-inspect natin yung paghinga ni patient. So, sabihin natin kay patient na huminga siya ng malalim, then para ma-observe natin yung mangyayari. Sige, hinga po kayo ng malalim. Isa pa po. So, yun, normal naman. Nag-expand naman yung kamay natin. From 3 to 5 centimeters, kailangan mag-expand yung kamay natin. Then, normal yon kasi yung mga muscle naman ni patient is nag-move naman siya. Wala namang any problem doon or wala namang any deformities. Then, next is yung palpate natin yung vocal primitus ni patient. Then, yung kamay natin is igagalito lang natin. Then, itatapat natin sa likod ni patient.
Tapos sasabihin natin kay patient, sabihin niya blue moon. Kasi parang doon yung observe natin yung paghinga ni patient. Then, titingnan natin kung may connected siya, kung connected ba siya sa, na may problema siya sa may posterior thorax ni patient. Sabihin niyo po blue moon. Blue moon. Blue moon. Blue moon. Isa pa po. Blue moon. Blue moon. Blue moon. So, normal naman siya. Wala namang any problem doon. And nagbabibrate naman siya. And yung muscle yung important doon is nagmo-move siya or wala siyang any problem doon, and yung breathing ni patient is normal naman. So, wala siyang normal lang yung paghinga ni patient. Then next is palpate natin yung thorax ni patient. Sa pagpalpate ng thorax ni patient is yung using yung 2 fingers natin is igaganito natin. Then itatap lang natin siya. So, normal naman siya, and yung vibration is okay naman siya. Tapos, then, next is yung palpate natin yung diaphragmatic exertion, and yung ngayon is yung i-auscultate natin yung posterior thorax ni patient using the stethoscope, yung flat diaphragm ng stethoscope. Then, i-ask natin sa patient na huminga siya ng malalim. Hinga po kayo ng malalim. Slow deep lang po. So, normal naman po yung paghinga ni patient, and naririnig ko rin naman po siya dito, and wala namang any problem po doon. Normal lang po yung paghinga niya. And next is, turn naman tayo sa anterior thorax. Yung assessment sa anterior thorax, which is first is inspect naman natin yung breathing patterns ni patient. Titingnan natin if may any problem ba sa paghinga ni patient. So, normal naman siya. Wala naman tayo nakitang any sign na nahihirapan siyang huminga or problema sa paghinga ni patient. Ganun. So, normal siya. Then, next is inspect the costal angle ni patient, which is yung ribs enter to the spine. So, katulad lang din ng kanina, inspect natin if nakikita natin sa mukha ni patient kung nahihirapan ba siyang huminga. And kailangan natin yon bigyan ng focus kung meron siyang problema gano'n. So, wala naman. So far is normal naman siya. So, next is palpate natin yung anterior chest ni patient, which is yung katulad din ng ginawa natin kanina sa posterior chest. So, kapag magpapalpate tayo, katulad lang ng kanina, is gentle lang. Kasi baka mamaya is may problema sa anterior chest ni patient, is baka ma-infection siya kapag natudip natin yung pag-palpate natin sa anterior chest niya. Titingnan natin kung may bulges or any tenderness or may abnormal movements ba sa anterior chest ni patient. So, wala naman, normal naman siya, and hindi naman nag-react siya na if mayroong problema sa katawan ni patient. Then next is palpate the anterior chest ni patient. Palpate the anterior chest ni patient. Palpate the anterior chest ni patient for respiratory execution. So, katulad ng kamay natin kanina is igegento lang natin. Then, sasabihin natin kay patient na hihinga siya ng malalim. Hinga ka ng malalim. So, normal naman yung paghinga ni patient, and nag-expand naman na yung kamay natin, katulad lang din ng kanina, nung ginawa natin sa posterior thorax. Then, next is, yung palpate, the tactile primitus ni patient, which is yung ginawa natin kanina.
Sasabihin niya lang na blue moon ulit. Blue moon. Blue moon. Blue moon. Isa pa. Blue moon. Blue moon. Blue moon. So, normal naman siya and parang nagbabibrate din naman siya or nagmo-move yung muscle ng katawan ni patient or sa anterior chest ni patient. So, normal siya. Walang any problem doon. So, next is percast the anterior chest systematically. So, yung pattern niya is pag ganito. So, So, normal naman yung breathing patterns ni patient and wala namang any problem doon. Then, next is using the stethoscope. Mag-auscultate na tayo sa may trachea ni patient. Sige, ano ka? Medyo. Deep, ano ka? Hinga ka. So, normal naman po yung pag-breathe ni patient. Wala namang any problem doon sa paghinga ni patient. Kasi maririnig naman natin yun kung merong problema sa paghinga ni patient. Then, next is, auscultate naman natin yung anterior chest ni patient. Hinga ka. So, normal naman siya and wala namang any problem sa paghinga ni patient and na-observe naman natin siya ng maayos, normal lahat and wala tayong nakitang any problem sa katawan ni patient. So, next nun is, yung last is, i-document na natin kung ano naman yung mga na-obserbahan natin kay patient. So, yun lang po.